Magandang araw po sa lahat. Ngayon po ako'y magagawa ng lechon at purong egg yolk po yung aking gagamitin. Sobrang creamy, sobrang sarap at sobrang dali lang po ng ating procedure na gagawin. Kaya sa mga naghahanap po ng dagdag income, panoorin nyo lang po ang aking mga video at magkakaroon po kayo ng idea. Syempre sa mga misis po ng mga na nasa bahay po lamang, pwedeng-pwede nyo po itong gawin kasi sobrang dali lang pong gawin at sobrang sarap. At sa mga mahal po nating OFW, hello po sa inyo. Alam ko pong namimiss nyo ang mga pagkain ng Pinas, kaya panoorin nyo lang po ang aking mga video at magkakaroon din po kayo ng ideas. Kaya sa mga hindi pa po nakaka-subscribe, mag-subscribe na po kayo at pindutin nyo din po yung bell button upang ma-notify po kayo sa mga susunod ko pang mga video. Kaya kung interesado po kayo sa bidyong ito, samahan niyo po ako at sabayan ako sa aking pagluluto. Mga sangkap sa ating creamy leche flan. Purong egg yolk po yung ating gagamitin at ang gagamitin ko po ay 10 itlog large. Pero kung maliit po yung magagamit ninyong itlog, pwede pong 12 egg yung inyong gagamitin. Gagamit lang po tayo ng isang lata ng evap 370 ml at isang lata ng condensed 390 grams at 1 teaspoon na vanilya, isang kalamansi. Para dun po sa ating caramelize ng ating leche flan, gagamit po ako ng 10 kutsara ng puting asukal. Tutunawin ko po siya ng sabay-sabay, hindi na po per llanera. So, ako po ay gagamit ng 1/3 cup na tubig. Ihahalo ko po dun sa ating asukal. Ito po ay optional lamang. Kaya depende na po sa inyo kung purong asukal po o hahaluan nyo po ng tubig. Kaya tara na, umpisahan na po natin ang paggagawa ng creamy leche flan. Ang una po natin gagawin ay mag-caramelize po muna tayo ng ating asukal. Ilagay na po natin yung ating asukal at yung ating tubig. Hintayin lang po natin yan umapot at saka mag-brown at okay na po yung ating caramelized sugar. Okay na po yung ating caramelized sugar at ilalagay na po natin ito sa ating mga llanera. Lagay lang po natin to sa ating llanera. Kailangan po habang mainit pa ay mailagay na po. Lagyan lang po natin to at mag-umpisa na po tayo magawa ng ating leche flan. Ang sunod po natin gagawin ay paghiwalayin natin yung pulang itlog doon sa puti. Depende na po sa inyo kung saan po para madali sa inyo kung paano paghihiwalayin ang pula at saka puti. Pero ako ang gagawin ko po ay pagbabalik-balikin ko lang po dito sa takip. Tapusin lang po natin ito hanggang maubos po natin itong 10 itlog. Ngayon po ay napaghiwalay na po natin yung pulang itlog dun sa puti. Ngayon, ang isunod naman natin ay ilagay na po natin yung ating mga ingredients. Unahin na po natin yung evap. Dahan-dahan lang po yung ating paghahalo. Lagay na din natin po yung ating condensed. Maglagay na din tayo ng 1 teaspoon ng vanilya. At yung ating isang kalamansi. Tapos haluin lang po natin ng bahagya. Ang sunod po natin gagawin ay salain po muna natin yung ating gagawing leche flan para sure po tayo na walang buo-buo. 2 o 3 beses nyo po salain. Padalawang sala.
Ang sunod po natin ngayong gagawin ay maglalagay na po tayo sa ating llanera ng ating leche flan. Ito po ay tapos na nating salain. Ang gamit ko po ay medium na llanera. 200 ml po ang ating ilalagay dito. Ngayon po ay tapos na po yung ating leche flan at nakalagay na po ito sa llanera. 6 na llanera po yung ating nagawa sa medium size at 200 ml po ang dami. Ngayon, habang tayo po ay nagagawa kanina ng leche flan, tayo po ay nagpapakulo na ng tubig. Bago nyo po ilagay yung leche flan, kailangan po ay nabulak na po yung inyong tubig. At ngayon ay maglalagay naman po tayo ng taklob upang hindi po magtubig yung ating leche flan. Lagyan lang po natin to lahat. Kasi mas okay pong gamitin yung foil kesa po sa tela para sure po na yung ating leche flan ay hindi magtutubig. Kaya yun din po isang tip sa inyo, yung foil po para hindi po kayo mas magastusan sa foil. Itabi nyo po, paggagamit po nito, pwede nyo po ulit gamitin ulit sa susunod na inyong pagluluto. Maganda pong business ang leche flan, lalo na po kung mapapagtuunan nyo ng pansin, mas mapapasarap nyo. Pag nagawa po kasi kayo ng negosyo at napagtuunan nyo yung isang negosyo na yon, sigurado pong lalago o kaya naman ay magiging mabili yung inyong leche flan, mapagtuunan nyo lang po ng pansin. Kahit sa harap lang po ng bahay nyo, ipa-order nyo online sa Facebook, sa mga nagtatrabaho po, pwede nyo pong ipa-order ang leche flan kasi inire-ref lang naman po ito. Basta makuha nyo lang po ang technique sa leche flan, yung sobrang creamy niya, malambot na ko, sigurado pong lalago ang inyong business. Kahit leche flan lang po yung inyong tinda. So ngayon, nasunod naman po natin gagawin ay isasalang na po natin ito dun sa ating steamer. Mga 30 minutes po, i-check po natin yung ating leche flan kung okay na. Lulutuin lang po ito sa madahang apoy, sa medium high lang po ng apoy. Dapat po ay hindi bigla ang pagkakaluto. Okay na po yung ating leche flan, hinango ko na po ito, kahahango lang. In-steam po natin siya ng 35 minutes sa mahinang apoy po lamang. Tapos, tanggalin lang po natin to. Palalamigin lang po natin. Tapos, i-chilled na po natin sa ref ng 2 to 3 hours. Tapos, magbabalik po tayo mamaya upang tikman po natin yung ating masarap na leche flan. Ngayon po, malamig na po ang ating leche flan at ilalagay naman po natin sa ating paglalagyan. Ako po ay dito maglalagay. O kaya naman po, depende sa inyo kung ano po yung type nyo. Kasi ako po, mayroong available na ganito at meron pa po akong ganito. Pero ito po yung aking gagamitin. Parehas 3 pesos lang po ang bili ko dito. Pero pag piraso nyo po binili, mabibili nyo po ang isa nito ng 5 pesos. Pero ito, 3 pesos ko lang po ito nabili. So, ngayon, itungo lang po natin para isalin po yung ating leche flan. Pag nilagay nyo po siya sa ref, kung saan na po siyang humihiwalay. Pag medyo madikit, dahan-dahan lang po natin ng kutsilyo sa gilid kasi baka po masira. Pag lang po natin sa ating paglalagyan. Isa din lang po natin to kasi sayang meron pa po sa lagayan. Ngayon po, ang gagawin po lahat natin to ay isalin lang po muna natin po sa ating mga lagayan. Okay na po, nilagay na po natin sa lalagyan at tayo muna ay titikim po ng isa. Oras na po ng ating pagtikim. Ito na po yung pinakahihintay natin pag tayo ay nagluluto. So, tikman lang po natin.
bawang pino. Ang sarap, sobrang creamy. Ang lambot. Natutunaw sa dila. Ang sarap. Tapos yung tamis niya po, hindi ganong katamisan. Saktong-sakto lang po. At masarap. Masarap po talaga. So, ngayon naman po, meron po tayong part 2 na gagawin. Sa mga nagtatanong po, ano nga po bang pinagkaiba ng purong egg yolk ang ginawang leche flan o kaya naman po ay whole egg na leche flan. So, sa second video po, malalaman nyo po kung ano nga po ba ang pinagkaiba nung dalawa at ituturo ko din po sa inyo paano nenegosyohin ang purong egg yolk at paano nenegosyohin ang whole egg. Kaya abangan nyo po sa ating part 2. So, ngayon, bago ko po ubusin itong leche flan na ito, tayo po ay magkokosting na para lang malaman natin kung magkano nga ba ang ating naging puhunan. So, ang ating pong ingredients, ang ating pong itlog ay 10 piraso, 70 pesos. At ang ating evap ay 25 pesos. At ang ating condense ay 34 pesos. Ang ating vanilya, kalamansi, asukal ay 10 pesos. At ang ating pong pagluluto sa gas ay 30 pesos. Kaya ang total niya po lahat ay 169 pesos. Ngayon, i-plus na din po natin yung ating mga ginamit na lalagyan. Kaya ang total niya po lahat ay 189 pesos. 20 pesos po yung ating lalagyan. So, ngayon, para malaman po natin ang puhunan sa kada isang leche flan, yung ating pong 189 pesos, i-divide po natin yung ating nagawa, bali 6 po. Kaya 189 divide 6 equals 31.5 ang puhunan sa kada isang leche flan. Ngayon po, ito po ay pwede nyong ibenta ng 50 o 60 pesos. May tubo na po kayo sa 50 pesos. Pero ako po, ibebenta ko po ito ng 60 pesos. Kaya 60 pesos times 6, 360 po ang ating mapapagbilhan. At i-minus po natin yung 360, i-minus po natin yung ating 189 pesos na puhunan at tayo po ay tutubo ng 171 pesos. Ayan, malaki po talaga ang tubuan sa leche flan. Kaya kung kakaririn nyo po ito, panoodin nyo lang po yung ating part 1 na video. Ito po yon at yung ating part 2 na whole egg. Kaya abangan nyo po ang video na ito. Parehas nyo po panoodin para malaman nyo po kung paano nyo po nenegosyohin ang leche flan. Kaya bago po muna magtapos ang video na ito, magpapasalamat po muna ako sa aking mga taga-subaybay. Maraming pong salamat sa inyo. Taos puso po talaga ako nagpapasalamat at sana po kayo ay patuloy pang madagdagan. At kung di pa po kayo nakaka-subscribe, yung lagi ko po sinasabi, subscribe na po kayo, pindutin nyo po yan. Huwag nyo din kalimutan pindutin yung bell upang ma-notify po kayo sa aking mga susunod na video. Kaya maraming pong salamat sa inyo lahat. Bye-bye!